Kaya magsalita ka. Salita ka nun. Nanon mo yan, mami nga po. Magsalita ka nun. Kyle! Anong gawan mo kay mami nga mo? Go! Nasa dito Joey ni Moore nandiyan. Na? Ano yun? Ngayon, dahil lang din. Si nanay mo niyan, kay siksik. Dapat ang metong. At least ang... Kikitamangan. Ah! Natay ko lang ng kaya. Nino? No ka rin. Taluan. Hindi mong salamat yan. Wala kasang kita lamesa. Okay nga, bakit yung tatatami ko kulungan? Ah, Hanggang maubos ang hanggang tumulong ang luha hanggang mahulog ang tala. Sek! Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako ngayon lumilipad at nasa langit na. Gusto mo ba sumama? Di mo na kailangan ng magtayo't maiyak. Di mo na kailangan ng umanap ng iba. Kalimutan lang muna ang lahat ng problema. Huminga ka ng malalim at tayo'y lalagay na hanggang naman. Kumala, hanggang bawat sa mundo, hanggang bawat sa mundo, sinasakal nila tayo, sinasakal nila tayo. Buksan ang puso at isipan, paliparin ng kamalayan. Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Ako lumilipad at nasa alapaap na. Gusto mo ba? Gusto mo ba? sige na. Yung salita na ka pa. Ang aso namin, si Kulas. Sumama. Lilipad ako sa bayan niyo ko. Ang sarap dito sa pupuntahan ko. Ubus na ang saya dahil na sumama ka. Ang sarap dito sa pupuntahan ko. Sawa na ko sa dati, naiinip parati. Wala na akong magawa.
pag-brown size, size. Yaman kuskas. Yaman kuskas. Ako may balat na yan. Kaya yaman kuskas. Yung ngobran na, nung ngobran mo. Nag-ubrak ko naman ito. Kaya nakalagyan ng tabangan. Jadi terasa lagi pa yata. Nailiya eh. Higa na! Paling pa ko litratin yan eh. Oh. Uy, picture. Yung! Berarti kayak mikir kita ada bini mikir mikir kang kaji. Ada bini man. Bago ini jadi now. YouTube ini, YouTube. Buat jadi now. Masih bela atau di komputer kan itu. Apa pa pakai dari pajama na? Oi. Ada depak. Mata mo ito tar. Oh, buta na di sini. Sana. Oi.